Hello mga idol! Panibagong vlog na naman ang ating tatalakayin natin ngayon. Ating pag-usapan ang isang motorcycle brand sa bansang China na gumagawa ng motorsiklo, trucks and buses, passenger car, microvan at iba pa. Ang Lifan Industry Company Group Limited or Lifan Group. Umpisahan na natin mga idol. Nagsimula ang Lifan noong 1992 sa Chongqing, China. At ito ay pinagmamay-ari ni Yin Mingshan, isang dating politiko at mayamang negosyante sa kanilang lugar. Sinimula ni Mingshan ang kanyang maliit na negosyo noon bilang isang motorcycle shop na may siyam lamang na empleyado. Sa mga panahon na yun, may conflict problem pa si Mingshan noon sa kanilang gobyerno kasi may commitment siya sa isang Chinese Communist Party na matatawag din natin na kalaban ng gobyerno nila noon. Ang unang pangalan ng shop noon ni Mingshan ay tinatawag pa na Chongqing Honda Auto Fitting Research Center. At noong unti-unti nang lumago ang motorcycle shop business ni Mingshan hanggang sa taong 1997, ay dito na niya pinalitan ang kanilang pangalan na Lifan Industry Group. Pagdating naman sa taong 2003, ay dito na nag-umpisang gumawa ng mga trucks and buses at dito na rin nagsimulang bumili ng mga segunda manong mga sasakyan para ayusin at irekondisyon para ibenta sa mababang halaga. Nag-umpisa silang mag-recon ng mga maliliit na sasakyan gaya ng mga minivan ng 1999 model ng Daihatsu Atray. At dito na sila nakilala pagdating sa automobile production. Pagdating naman sa taong 2004, ang Lifan ay tinatangkilik na ng mga tao at isa na sila sa tinaguri ang pinakamalaking pribadong motorcycle manufacturer ng buong China. Sa taong 2009 naman, isa na rin sila sa panglimang malaking kumpanya ng motorcycle sa buong China. At ang Lifan din ang gumagawa sa sikat na China brand dito sa atin na dati may slogan na motorsiklo ng Pilipino, from parts, accessories to body. Ang tinutukoy ko ay walang iba ang Skygo brand. Wow, galing! Galing talaga mga idol, sana all! December 2005 naman, ang Lifan gumawa na ng sarili nilang mga sasakyan at dito na nilabas nila ang kauna-unahang model, ang Lifan 520 Sedan na may Brazilian style na tri-tech engine. Hanggang 2011, mas lalo pang lumakas ang benta nila at dito na rin sila gumawa pa ng maraming modelo gaya ng Lifan 320, Lifan 620, at ang SUV na Lifan 860. July 4, 2014 naman, nakipag-agreement naman nila ang isang Italian motorcycle brand, ang Imbi Agusta, na maging isa sa mga distributor ng mga produkto nila sa buong China. At December 13, 2021 naman, ay nakipag-joint venture nila ang Geely, isang car manufacturer din sa China. Pagdating ng January 2022 ay inanunsyo ng Geely na ang Lifan ay isa na sa mga gumagawa sa kanilang mga battery swap ecosystem para sa kanilang mga electric cars. At ang kauna-unahang nagawa ng Lifan para sa Geely ay ang 2021 model na Geely Maple 6OS. Pero habang ginagawa ko itong video na to mga idol, wala akong idea o nakita man lang na electric car ng Geely dito sa ating bansa. Kayo mga idol, may nakita na ba kayo dyan sa inyo na Geely electric car? Share nyo naman mga idol at pag-usapan natin yan sa comment section. Paano mga idol? Hanggang dito na lamang. At kung bago ka pa lang sa channel ko at nagustuhan mo ang ganitong content, or mahilig ka sa ganitong content, ay paki-subscribe na lang at paki-pindot ang all sa notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming ko pang mga videos.
at paki-likes and share na rin para mas lalawak pa ang ating channel. Maraming salamat sa panonood, mga idol. Hanggang sa muli!